guys! Good morning po sa inyong lahat and welcome again sa aking YouTube channel. Kamusta po kayo? So, yun, today is Saturday guys, day off ni Papa. And syempre ni Aika, wala siyang schooling today. Ayun guys, pupunta kami ng Gunman. Medyo malayo yung lugar na yun guys. So, abutin kami ng 3 oras ng biyahe. So, pupuntahan ko dun guys yung kaibigan ko na taga sa amin din. Malapit lang talaga sa aming bahay sa Pilipinas. So ayun, nagpa-please kasi ako sa kanya ng gamit noon. Medyo matagal na nga na nasa kanya yon. So dami anak. So ayun, yun lang namin pupuntahan. Ngayon kami nagkaroon ng oras. Ayan, si Papa syempre. Kay Papa lang naman ako nagbe-base kasi lagi namang busy si Papa. So ayun guys, samahan nyo kami ngayong araw na ito. Magto-travel kaming 3. So, ayun guys, teka lang pala, hindi rin naman kami magtatagal ng sobra doon sa Gunman. Bale, pagkamit namin, siguro uwi na rin kasi mahaba-haba kasi yung biyahe. Kailangan din ni Papa ng pahinga. Ayan, kasi di ba Sabado Linggo lang naman siya may day off. Let's go na guys! Tulog na? Nene? Mada? Okay. Tako ni ste. Aso. Okay, doon. Apo na ikarakot siya ite. So, yun guys, ang tagal ni Papa. Lumabas siya. Pumunta muna siya ng trial. Kasi bibili siya ng sticker para sa sasakyan. Kasi, di ba may bata? Ayan. Kasi yung dati ni Aika, hindi na dumidikit. So, ayun guys, kape tayo. Ayan, good morning po. Bakit mo suot yung aking sapatos? Oh. Guys, andito na kami sa Tochigi-ken. So, mahaba-haba itong biyahe namin dito sa Tochigi-ken kasi malawak siya talaga. Malaki yung Tochigi-ken. So, yun. After nun, ayun, Gunman. Unara. Oo, lande. Aika, ato de, ちょっと待って。Aika lang anak. Sa Aika din sa vlog ko. Uwi na ako. Gusto ko nang umuwi. So ayun guys, andito na kami sa Imadoko Papa. Shirakawa, Fukushima Ken. So yun, daitai nanchi kang Korea made 1 時間
まあそんなかかったね。こう40分、30分、40分。 Ayun, 40 minutes na lang, andun na kami sa apartment. So, yun guys, hindi na rin ako kanina nakapag-video kasi nagkwentuhan na kami. Tsaka hindi rin kami masyadong nagtagal sa gugma. After ibigay yung pinaplis ko sa kanyang gamit, ayan, kwentuhan, tsaka umuwi na rin kami kasi medyo malayo din yung igabiyahe namin. At tsaka syempre, alam mo na ang pandemic, kaya hindi na rin kami nakapasyal. At tsaka isa pa guys, nakatulog din kaming dalawa ni Aika. Yan, si Aika natulog pa siya. So ayun, mahaba kasi yung biyahe. Ayan, napagod din siguro ang bata. So ayun guys, i-update ko po kayo mamaya ulit kapag kami ay nasa apartment na or kung saan man kami pupunta. Medyo makulim ngayon guys, no? Parang uulan siya mamayang gabi. Hindi lang ako sure. Pero parang uulan talaga siya kasi nga makulim. Ang ganda naman ng babae. po si Aika. Ayan, ginising na ni Papa kasi masusobrahan naman siya sa tulog. Ayun, 4:40 na rin ng hapon. So, ayun, nandito kami sa gasolinahan at ang tabi ng gasolinahan ay mayroong car wash. Ayan. So, magpapa-car wash muna kami guys kasi yung sasakyan ni Papa, naiputan siya ng ibon. So, ayun, madumi siya. Kaya, ayun, magpapalinis kami ngayon.
So, dito ko na po tinatapos yung aking vlog. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po guys, sa mga susunod ko mga video, nandyan pa rin kayo at hindi po kayo magsasawa